Hello guys, dahil sobrang init ngayon sa Pilipinas at merong reunion ang tatay ko, hindi na ako nagdalawang isip na sumama. Nag-video na lang din ako para makita nyo din. Gagamitin ko pala ang big bike ko. Joke lang, small bike pala. Napakadumi nitong motor mga kaibigan. Hindi nalilinisan. Minsan ko na lang nagagamit to at sobrang dumi pa. Sa mga walang alam dyan, ang cc ng motor ko ay 1,000 cc. Ay, yung nandito na tayo sa lugar. Sundan mo lang ako, cameraman. Tara, dito tayo, cameraman. Huwag ka lang pahalata na nagre-record tayo. Tara, tara. At parang estudyante lang itsura ko. Naka-backpack pa. Sa ilang minuto ng pagtambay ko dito, nagulat ako sa itsura ng mga tao. Dahil nga ba sa init or dahil naboboard sila? Akala ko, guni-guni ko lang. Kaya pumunta ako sa unahan at tinignan yung isang tao na nakatayo. Parang mga aswang sa bubong na matataas ang dila. Alam niyo yun, sa mga bundok, di ba mga kubo na bahay, yung mga aswang dun, tinignan ko ulit yung nasa likod ko kanina. Lumalabas pa yung dila niya na parang gutom. Pagtingin ko sa katabi niya, parehas lang sila. Lumalabas din ang dila at umiikot ang mata. Baka sakit na to na kumakalat kasi halos lahat lumalabas dila nila na parang uhaw na sira ulo. Joke lang. Hahawakan ko sana dila niya pero baka magalit at suntukin ako kaya wag na lang. Dahil tapos na akong kumain at sobrang busog na busog ako. Tumae pa nga ako dyan Pero hindi ko na binidyo yung tae ko. Kasi nakakahiya din na makikita nyo tae ko na color green. Hindi na din ako naligo ng dagat kasi sobrang init. Sunburn malala ka dyan. Alagang safeguard pa naman to. Pero pagkain lang naman talaga habol ko dito Shh. Salamat sa foods. Pa-bounce na kami. Salamat sa panonood sa maikli na walang silbing vlog. Bye-bye, boys, girls,